Taon nang iniindad ni Nanay Belen ng Anayan Pili Camarines Sur ang pananakit ng kanyang likod. Kaya may request ang doktor sa kanya na magpa-x-ray para malaman ang kanyang kondisyon. Ang problema, aabot sa 600 pesos ang babayaran ni Nanay Belen sa private clinic na hindi naman umano niya kaya dahil hirap rin sa buhay. Ngunit dahil sa maasahang laboratory on wheels at iba pang medical assets ng provincial government ng Camarines Sur, hindi na gumasto si Nanay Belen para sa x-ray ng kanyang likod. Kaya po akong pagkakataon, nag-ano po niyong ini pong laboratory on wheels. Nag-ikipo ko para Isa lang si Nanay Belen sa mga kababaihang na benepisyuhan ng Mobile Medical Mission ng Kapitolyo sa ilalim ng pamumuno ni Governor Elry Villafuerte. Layunin nitong mailapit pa sa mga komunidad ang libre at de kalidad na healthcare services ng Kamsur LGU, dala ang mga makabagong health assets. Dahil sa programang ito ay hindi na kailangan pang gumastos at pumunta sa mga private clinics ng mga residente, makapagpatingin lang sa espesyalista. Ayon kay Dr. Erica Galang, Medical Officer ng PHO Kamsur, mahalaga at malaking tulong ang kahalintulad na programa upang malaman at maagapan ang anumang madalang karamdaman ng isang individual. Very important po siya kasi yung iba hindi talaga nagpapa-check up kasi ang dami pong reasons, natatakot magpa-check up, masyadong malayo. So pag napupunta po tayo doon lang nila nalalaman na high blood pala sila o kaya mataas pala yung blood sugar. At least doon nasa start na natin sila agad ng mga medications na pwedeng ibigay. So meron rin tayong mga free medications and usually complete din naman na nabe-benefit po talaga yung patient. Nagulat po ako na maraming medical check-ups na libre dito sa Camarines under the Villafuerte government, which is hindi po siya common na nangyayari sa iba-ibang lugar. Salamat po pala sa Kapuerte, kay Governor Elry Villafuerte, tapos kay Congressman Migs, tapos kay Congressman Luigi. Salamat pong maray sa tabang ninyo. Nagpapasalamat po kami kay Gov dahil po sa pag-sponsor po kaning araw kaning na medical and dental. Dahil na po kami marayo para magpa-check up. Digdi po libre na. Chris Novello, CSN.